Let's start our first vlog. In my way call, girl, let me provide your needs. Freaky girl, I never seen. To love with things that's up and down. I know you got me bleeding. Nahuman ako sa kong trabaho, guys. Wala nga, pahuway lang sa ako kadali diri sa akong kwarto. Sulay-sulay yun natin mahi kay kung amo nga si Butod o si Kalbo, ako pa may pagmata nila. Yeah. Di ko gusto magkita mi, mag-atubangay ming duha or kaming tulog kay grabe na po nagpanugo. May nang diri sa ako sa akong kwarto mag-relax ako gamay sa amtang pa. O pag yun siya nagdesisyon tawagon ko. Kulat ako tawagon, guys. Kabalo mo, guys, pag moabot po diri sa abroad, mausap dito inyong panit, mausap ang inyong mga ano. Today's, guys, I wear this big jacket because this place is very very cold, so much cold. You know, you're like you are in the freezer. It's very cold here in this place because today is winter season, so very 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 cold. So now I'm going to the kitchen because we starting cooking now. See you. Huwag kayong magingay kasi nandyan sila. Putulan sila. Tayo pwede magingay dito. Kayo magingay, okay? Hello guys, so now it's finishing.
finished. So now I'm washing the dishes. So, see, I'm cleaning here. Hi everyone, I'm washing dishes because my boss is done eating, finished. So now it's time to clean. Ibig ko sa'yo, di magbabago. Hi guys. Parang kayo maghugas na plato guys. Ano siya? Hugas na plato. Kanya akong vlog guys. Na English, na Tagalog, na Bisaya. Okay. Lain po kayo guys na. Hindi ito mag-English diri kay itong amo. Nagkasabot. Putak sa sinuti ang mga Arabo. So, ano na lang ka. Kasi mag-Bisaya o mag-English or ano ka malay bahalag sa buto. Basta kay ako rin ng hugas plato. Ano nakapang guys. Himala akong amo rin guys. Nabuutan. Ay hapon. Kapasabot sa unsay kanina gahapon. Unsay auran na gahapon. Kalit lang siya nasawa. Ano ba sa oras. Inanak na sila diri guys pag kanang may mga bisita. Luyawan ka anak, ano pa kang mura po tagpakaulawan ako sa bisita na. Hello, ibig ko guys. Okay, hindi ako. Okay, kayo. Ang unguhan siya. Ang unguhan na po. Duha na na. Wala na nagtrabaho diri guys. Kumanin maglimpit ang si Tibok Balay. Pag nakita na si Butol. Yan na magsugod ang kumbat. Magluto ba na siya o. Pero mas nindot na mag-breakfast na sila para ani ka kamera pag hugas na. Pero pag magluto ganit sus na ako. Manggawas kita ng tanan ng dili angay manggawas. Salamat kayo sa mga followers o sa mga bashers na po diha. Pinamping lang tatanan. Kaya sa'yo mo, sakti kang utukan ng mga amo. Ano kami guys? Pinamping mo kayo. Lagi mo po. Pagkakapas mo. Sulog natin. Alam.
Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iilayo. Buong buhay ko'y iaay sa'yo. Kung wala ka'y wala na rin ako. Lahat ng kagabayan, lahat ng pagsubok may tagumpay. Salamat ang ating lahat. Salamat ang ating lahat. This is my last with you. This is my last. Abal mo guys, ako'y gamay i-share sa inyo. Kanin mga amo dari yung lugar. Hindi sila gusto ka na ano guys, hindi sila gusto ko yung sagot mo. Ano nga kamo pinag-isyo ko. Ayaw po pala bigyan. Iba pang lawas ang napagpaman. Kanang diskarte ba? Kanang witik-witik na trabaho ba? Ayun ang limpyo dyan tayo kay dili lang ba isa lang kanang imong trabaho diri guys. Tibuok balik na sila pa. Amping-amping ka pa na. Kahit musaltik ang mga utok rin. Okay ra. This is my last time with you. Anak pa kong amo lalaki na hindi is ano dali okay kanang hugog kayo so ako po din akong hinuan kung grabe din tutok sa akong among babae sa kuha Ismail man ang akong among lalaki hindi marapon ako tapos tingala ko pag amin ako sa kusina ayaw kong bisundan ano siya ko kung subuin ako sa akong among lalaki di doon ako tumanon kung nga siya man nagpasubo na ko siya man ang akong amo ang nakabunang masakit ng siya man ayun po ano po ang buto interest ano yung bana ko tigo ano yung bana ibog ng kalbo nilapag na niya di po tamo ng kalbo Muna sila dito guys nga. So, amping-amping dyan mo kahit yung mga batasan na ang mga usabot raw. Pero nayo ang mga kapagsilusa. Saan lang nang naon sa ano maupon. Manak pang pamuna sa mga plato. Ako na pang pile dito. Tapos ko lang sa kusina guys. Ito na din ako. So, nandito na tayo sa kwarto. So, simulan na naman natin yung papaplansya. Magplansya tayo ng mga damit. Oh, yan
Dun sa honey lahat yun. Dami. Dami, diba? Ito guys, lagyan nyo to ng ng tubig dito. So, maglagay kayo ng mga tubig dito talaga. Tsaka huwag nyo kalimutan na hindi dapat to siya maubusan ng tubig kasi masisira to. Kapag nasira yan, babayaran nyo sa amo nyo. Kaya nga, ayun, mamlan. Sana naman tayo guys. Ito lang yung daily routine ko dito. Tapos ka na rin. So, ayun. Plansa. Tapos pagdating na yung gabi, yun, alis na kayo. Kaya nga, minsan sinasabi ko, dito na lang sa bahay kasi mas makakagawa ka pa ng maraming trabaho kung sa bahay ka lang. Pero kapag alis kayo. Minsan umaga na kayo mauwi, yan. Ganyan lang yung mga damit ng anak niyong babae. Kaya, yun kailangan mo lang siya talagang na maging maayos. Nagustuhan ko lang dito sa mga amo ko guys kasi hindi sila makalam kung ano yung gawa mo, kung sa tingin nila na mali, pagsabihan ka lang. Hindi ka gaya ng ibang amo dyan na sasaktan yung mga katulong, sasaktan nila yung mga katulong nila kasi mali-mali yung ganyan. Pero in fairness naman guys, kasi advice ko lang talaga kapag may pinapagawa yung mga amo nyo sa inyo, may mga pinapagawa ng mga amo sa inyo, kailangan nyo lang talagang sundin at saka isipin ng mabuti kahit pa iba yung lengguwahe nila, pero maiintindihan mo kasi sa the way sila mag good guys, mag sign language yun. Makasabot ka muna nga bisan pag mingon na sila nga mao na tapos sabton jud mo siya kay karon man gud guys no murag dili makutantong dugay diri pero tama-tama pa mga pila pa ka bulan nakabalo na jud kog unsa gyud ang ilang ugali guys kanagong dili gud sakto ang imuhang halimbawa suguon ka, for example lang suguon ka og plato tapos ang kwaon mo kutsara kana dra jud magsugod tanan guys nga ginas lang masuko gyud sa mga ang uban anak makasabot jud kung anong ginadapatan nila kay dili man po sa tanang panahon guys na kanang wala tayong mali ba na ama po tayo mali good man nga kung ingana gani nga ihuno na jud niyo sa makadaghan so ito yung kung mas maayo na guys pang tan-on niyo balik okay, mas maano pa na sila kung pang tan-on niyo balik. All my viewers and friends, family, thank you so much for watching. Please follow and subscribe my YouTube channel guys. Please press the link and then follow me. Don't forget to like and subscribe and to share my channel. Okay guys, thank you so much. Bye. Freaky girl, I never seen. So I won't think that's down and on. You got me, baby.